What's up mga kamoton? Welcome back again sa my channel, guys. So for today's video, continuation po tayo sa Kawasaki HD3 125 restoration. So pasensya guys, hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw. So gawa din busy tayo guys. Tapos sunod-sunod yung bagyong dumating sa atin guys. So ginagawa lang kasi natin to pag may bakante tayong oras. So guys, sa video na ito guys, makikita nyo binaklas natin yung harapan ng shock ng motorcycle natin. Pinalitan natin ng oil seal fork. Tapos knuckle bearing guys, yung bearing sa panobela niya. Pinalitan natin kasi luwag na, kalug-kalug na siya, maingay na. So guys, ito na po guys.